Sa pamamagitan ng pagpipinta, nabigyan ng pagkakataong maipakita ng mga batang cancer warriors ang kanilang talento sa Second Brush Strokes of Bravery Art Workshop na ginanap sa Walter Mart, City of San Fernando nitong Sabado, August 15. Pinangunahan ito ng Fund the Fight at Kids Cancer Vibe Incorporated kasama ang Walter Mart San Fernando at Rotary Club of Dolores, Pampanga. Higit pa raw sa isang art activity ang layunin ng workshop dahil nagbibigay din ito ng pagkakataon sa Little Warriors na malayang maipahayag ang kanilang sarili sa sining. This is also one form of letting the kids, or our little warriors as we call them, to have an activity that's in a way normal. For them to actually feel they're part of a regular and a normal community. Bukod sa pagpapaunlad ng kanilang talento, may hatid ding tulong pinansyal sa mga pamilya ang mga obrang nabuo sa workshop. Nakatakdang ipakita sa isang exhibit sa September ang paintings ng mga bata na maaaring ibenta o i-auction upang makatulong sa kanilang mga pangangailangang medikal. After the workshop, we're going to be having an exhibit on September where their artworks will be shown, their masterpieces will be shown, and as we did last year, they will be auctioned or sold to the community. Para sa mga magulang, malaki ang naitutulong ng ganitong aktibidad, lalo na sa mga batang hindi regular na nakakapasok sa paaralan dahil sa kanilang gamutan. Para po sa akin, perfect po siya sa mga cancer patient, lalo na po sa baby ko na hindi po siya nakakapag-school kasi nga po 3 times a week yung chemo. So para po ma-enhance po yung talent niya is nakakatulong po yung brush and po sa kanila painting po. Samantala, hindi lamang mga organizers at pamilya ang nakiisa sa aktibidad. Ilang volunteers din ang naglaan ng kanilang oras at kaalaman upang maisakatuparan ng workshop at maiparamdam ang kanilang suporta. I know an art workshop doesn't solve cancer, but at least I'm hoping that the kids and perhaps the parents would have a relief even if it's just for a few hours of doing art. Bukod sa patuloy na paghahatid ng aktibidad para sa mga Little Warriors, hinihikayat din ng Fund the Fight ang publiko na makibahagi sa kanilang mga programa. Please support our vision, and that vision is actually to be able to provide ways, livelihood for the parents and of course to our little warriors. Every single support or help that you could give for us in any of our activities like this art workshop, exhibit, bloodletting, skills workshop, we urge you to actually help and save a life. Sa pamamagitan ng Brush Strokes of Bravery, patuloy na nagiging sandatan ng Little Warriors ang sining upang maipahayag ang kani-kanilang kwento ng katatagan at tibay ng loob. At sa bawat likhang nabubuo, panibagong pag-asa ang naipupundar nila para sa kanilang kinabukasan. Kasama si Noel Celeste, Angelica Caira, CLTV 36 News.